Welcome to my channel, BICOLANA Story. Ayan, ilalahad ko po sa inyo kung ano ang kwento. Sino nga ba si BICOLANA Story? Ayan po, ito ang aking pamilya. Hayaan niyo pong salaysay ko sa inyo ang kwento ng aking buhay. Ako po ay ina ng aking mga anak. Ang aking anak ay apat po sila. Ayan, nagsusumikap si BICOLANA Story para sa kanila. Ayan, napakasayang magkaroon ng anak na napakabait. Ayan po, tumutulong sila. At isang simpleng nanay, isang may bahay na nangangarap maging isang tunay na vlogger. Yan po si BICOLANA Story. At eto naman po ang aking mga magulang, si Mr. Ernesto Naya Sr. at ang aking ina na si Imelda Naya. Ayan, maraming salamat kasi po kayo ang aking naging magulang. Para sa akin, ito yung larawan na nagpapakita ng huwag tayong mawala ng pag-asa. Ayan. Dahil andyan lang siya parati para sa atin. Bakit nga ba gusto ni BICOLANA Story na maging isang vlogger? Ano ba yung mga goal niya sa buhay?